Marami diri partner sa Pahiron Ridge, so yan. So mangita mig asa mi pwede mo naan mi gamay partner kay murag wala man kay kuan diri kanang murag sambayanan ba. Naka to? Dito yung picture eh. Oh, nice guy. Yan oh. Kaso gaulan lang partner. Tubo na ng mga ulap. Green na rin yung buntod. At kato lang dito miyo katong murag daplin oh. Dahil parkinganan dito. Ah, matadapit. Sunod ko na nakita niya. Circle. So at least na to dire. Karon dire na lang nimo i-inquire nimo message. Ingon dia ka sa mabot og Pahiron. Pahiron Ridge. Sige na. So, minaw ta partner sa message ni Mami. Yan partner, naka-decide mi diri mi sa kanang payag ni Elma diri sa Pahiron Ridge. So since ulan man gid partner, okay lang gihapon, no? Ang importante kaming mami na naag mi diri. Magpayong lang mi, magpayong. Oops, did it again. Ilak na lang mi. Okay man, di man kay ko ng ulan. Yan. Ulan na gid partner, ulan. Ba sa taog. Payong. Tro, payag ni Ilma. Happy birthday to me. Diyan. Lah, tura oh. Ano si? Napay video kihan. Klaro kayong sounds no. So na, dire partner, tanawin niyo partner ha, ang saka. Ini kadlok. Kadlok. Wah, pang pa ano? Ha? Ano nga ah? Mga video kay dito ah. Ito ah. Abot rin ang video kay. Ah, dito oh. Pwede mo naman ito dito oh. Haba man. Dito at talikod rin kita ang video. Nami diri sa muna ni ang Pahiron Ridge oh. Kamarahan. Kita ni mong buntod. Oh. Laag yapon bisag ulan. Salapok din. Tak na to dito niya. So karon, dire na ka mag-message. Okay, gunit. Picture yung ticket na ba yung kayo ko? Oh, yeah. Tanaw mo partner sa pangpang ha. Able na ito dong. Ulan. Saka ta diri ba saka. Ato ta sa payag ni Elma. Yung Ma'am Elma siguro ni, ang kauban na sa Jimse, Ma'am Elma. Oh, yeah. Dala kwarta. Tama sa bag. Dala kwarta. Ay, magpakuyog lang tada yung upuan. Ng partner. Padong sa payag ni Elma. Oh. Yung lupa din payong.
3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tara, ito nila. So, partner, since kay medyo dili mi kakuan no, kay ulan man ang mga lamisa diha o may tandong baba mi. Kit ko ito. Dala po kwarta. Kit tong kahoy. Sus kung dire ka mo tan-aw sa mga view ba, diha nimo makuan unsa ka powerful si God. Ngana ta niya ka love, nagbuhat gid sa nature para sa tuwa. So dapat kita pun mga tao ato po siyang alagaan, dili na to abusuhon, no? Ato sang ilab ang atong Mother Earth. Di ta maglabay og kuan, mga basura. Yan, ingana sa kanindot mohatag og view sa ato. How beautiful to live in the earth. In this earth, in our kuan, planet Earth. Nalaghan ko na-realize partner nga dapat yun ay mahalo nato ang atong kalikasan kayo. Nga na po ang iyang ibalik sa tuwa. Beautiful places. Yan. Hinay ito dire kay dangog. Yan partner, mubalhin sa mi. Transfer sa mi kay lapo kayo, kadalag manis mama. Transfer sa mi, transfer. Okay. So mga partner, kay grabe ka kusog ang ulan no. Mobalhin na lang mig area kay danglog kay kuan, danglog kayo lapok kayo mga sapatos, din danglog kayo ang kanang agianan. So mobalhin na lang mi Ya puno sa puno pud kuan. kayo ang kuan na yung mga nangaon nga mga sa restaurant. Adto na lang mi sa kuan. Ito dapit sa SM, sa charcoal. Mga ano may uling. Charcoal restaurant. Pangaon mi dito Very partner. cute, oh. Wala po. Ito nang yuta dire public. Ay, pabahay ni. Ano naman napuyo. Dili ni sa kuan. Bakit pa ka dire? Nangita mi sa De Piazza. De Piazza. Kaning De Piazza. Amo sa Google partner ang katong restaurant nga De Piazza. Kas partner, nakita na namo ang La Piazza Charcoal Grill Restaurant. Kamag ko. Ngaon sa nimi diri kay delivery ra ni sa A Brown. Brown, nanami diri oh. Charcoal. Charcoal. Okay mo. Tudu. Eh. Doon budo circle duha ka isa mga pizza ta. Ay, masih mga pizza. Sinisipan sa imahe ng dalaga na pangarap. Happy birthday to me. Yan. Ano may ito niya? May size restaurant. 1,040. Oh my God. Kami rin mukha na ng 1,040. Yan. Simple celebration na siya, partner. Hope nga di mo manlood ha. Kay swerte lang sa nakadaog ko grapple. Nakadaog ko grapple. Ako mong gikaon dali sa La Piazza, dali sa uptown.
Nindot kayo, nindot yung ambience partner. So, nindot kayo ng ambience. Karon, ang storya ng mami siyang message. Mo niyang gusto nga lugar. Oh, nice sa amin partner. Karaan nga ako, no? Wala ba? Ayo. Oh, bunga. Bunga rin sa amin. Partner, storya. Bawal na. Doon po kayo eh. Dunya. Dunya. Yan. Tagay. So, mag-message mo lugar ko anay kay. Ito sa talaga kong pwede kulbaan. Partner, mag-message sa mami. Kaya maklaro, paminawan ninyo. Sige na, start. Sugod na. Okay. Dahil na rin, nagkauna niyo. Sa mga partners, nalamigan sa buwan. Sa kanang ulingan daw eh. Charcoal may ngalan. Chocolate cookie. Thank you. Para shades. Mami. Carry shades. Sure. Okay, kaya kung ano lang kanina, rin na mag-message ko sa akong message para sa nakalaman. Para makalumang ka. So, akong message para sa iya is na good health ng always, more peace to come, continue to be a good husband, best friend, dahil enemy sa ngayon, thank you for being a good father sa mga anak mo. Dahil a good son sa ilang sa ilang family. Dahil sa kuman. More success to come. Sa mga plans po, we pray na tanan mag-grant. So, that's it. Mura na kay para dili na hidagan na ilang na siya. Happy birthday. Wow. Oh, mana ha? See? Kita na mo ha. Okay ra ba? Kaya to. Oh, si Kuya Jilong, si Kuya si Ate Cassie. Bibi, sunod na mga on telepono na kuya mo mag-ari na mo dahil sila nang say papasiring sa mga ating ako makalaan ka dire mga ka dito mo kaon sa ulingan. The model. Birthday to me. Partner. Front na partner. Ano yung binabili, no? Here sa ating panda, layo ng sa layo. Thank you.
Let's go! Pinata! Ayan, partner! Thank you, Lord, sa maayong nga adlaw. Masin makaingon mo, partner, nga mayaman mi ha. Actually, yan ni partner, ni Tabo. Itong last time nga naka-appeal ko o rin ka ng kuan sa E-Brown developer kanang ilahang awarding, so nakadaog ko gift certificate dire sa La Pieza. Mo ta mong gikaon, partner. Amo lang nagasto gyud is 40 pesos ra gyud. Oh, see? Pero busog gayo na pizza, na pizza, na ay sa tingan sa may asa ba? Caesar salad. Caesar salad, na ay clubhouse, cheese stick nga grill. Dayon kato dayon ako ng chocolate, smoothie din ka mami, avocado. Busog gayo mi guys. Sing thank you Lord for another day. Salamat sa opportunity. Dire na mo humanon ang among vlog about sa akong birthday. Thank you so much sa pagtanaw ani nga video, and until my next birthday, I don't know kung unsa na po ihatag ni God nga kayuhan sa atong kinabuhi. Salamat. I love you all. Bye.